we appreciate your pasalubong. Yes, presensya pala. Special welcome for the disciples affected by the recent earthquake. Yeah. Some of you are still in mourning. Some of you are in trauma. Some of you are here mourning the deaths of some family and friends. And so, sa atong mga igsoon, ikan sa Cebu, sa Bohol, nalipay ang mga kasing, na naman din karon, na kaniya hindi karon, hindi namin lubos imagine katong kalisod, katong kalisdanan na inyong ginatubang, but may God be with you, and kubanan kamo sa Lord. We love you so much. We're with you as a family of churches. We love you, Lord. Let's pray as we go to God's Word. Amen? Nag-aaralan niya rin ng linggo. Okay naman, napakatamis na isipin na kayo'y nagmamahal sa amin. Tunay nga, wagas ang inyong pag-ibig, wagas ang inyong pag-aaruga. At salamat, Panginoon, sa inyong salita. Kung salita ko ninyo ay aming sandigan, panglaw, at gabay. Ngayong gabi, Panginoon, mag-usap kayo, kumilos kayo, suriin ninyo ang iglesia. At ituwid niyo po ang aming mga puso. Naway, maging ilaw kami sa matinig na mundo. Tulungan niyo po kami na magdala ng pag-asa sa aming paligid bilang mga Pilipino. Maraming salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Alright, paksa po natin ang mga Bible sa atin sa Exodus chapter 21. Exodus chapter 21. Nakakabasa na ba kayo ng Bible dun sa likod? Yes. Okay lang? Alam ko yung iba sa atin na lahing paningin, nakakabasa na kayo. Pero mukhang sa iba, medyo madilim pa. Buksan po natin ang ating mga Bible, ang ating mga ilaw rin sa Exodus chapter 21. Grateful for Coco and the staff to be able to preach tonight. Actually, sinabi ko kay Ariel at sa production group, bro, pwede ba akong sumama sa dance ministry? Pwede ba ako sumama sa dance ministry? Sabi niya, bro, we want the PICC to be a memorable event, kaya mag-preach ka na lang, bro. Anyway, sabi ko, bro, I understand perfectly. Thank you, by the way, for all your feedback on my new book on Exodus. Maraming po salamat sa inyo. Dito po sa Exodus 21, ano pong nangyayari? Laws and guidelines are given for a young nation, the young nation of Israel. Katatapos lang po ng biyahe nila papuntang Sinai. At ngayon, nandun na rin sila sa Sinai, binigay sa kanila ang 10 Commandments sa chapter 20. Next slide. Dito po sa Exodus 21, ng bahagi ng Exodus 21 to 23, pwede po natin tawagin Covenant Code. Ito po ay mga extension, explanation, or expansion na ginaganap o sinasabi ng Diyos sa Exodus chapter 20 or 10 Commandments. Next. Itong bahagi nito sa Exodus 20, ang bahagi nito sa Exodus 21 ay patungkol sa pagpapalaya ng isang alipin o bond servant. Basahin po natin. Exodus 21, verse 1. These are the laws you are to set before them. 21 verse 2. If you buy a Hebrew servant, he is to serve you for 6 years. But in the 7th year, he shall go free without paying anything. If he comes alone, he is to go free alone. But if he has a wife when he comes, she is to go with him. If his master gives him a wife, and she bears him sons or daughters, the woman and her children shall belong to her master, and only the man shall go free. But if the servant declares, I love my master and my wife and children, and do not want to go free, then his master must take him before the judges. He shall take him to the door or the doorpost and pierce his ear with an awl. Then he will be his servant for life. Ang sabi ko, pagkatapos ng 6 na taon ng paglilingkod ng isang alipin, pwede na siyang palayain ng kanyang amo. Sa pagpapalayan yun, kung mahalin ng alipin ang kanyang amo, ano daw pwede niya gawin? Pwede siyang tumanggi sa kanyang pagpapalayan. So the slave, instead of becoming free, a free man, opts for lifelong servitude, lifelong obligation under the master. It's a personal choice. And the beauty of this passage, mga kapatid, is that this commitment was motivated not by debt or obligation, but only by love for the master. Pag pinili ito ng alipin, ano gagawin
mo. Kukuha daw siya ng awl sa Tagalog na Bible, pangbutas. Bubutasan, di ba? At bubutasan ang tenga ng alipin. No? At sabi, pagbutas na ang tenga, the servant becomes what? A servant for life. Sa Tagalog Bible, ang paglilingkuran niya siya magpakailanman. Nagkamali ba si Manong sa pagbasa nito? Bakit natin ito binabasa? At anong koneksyon ng pagbutas ng tenga sa Philippine Discipleship Conference? Easy lang kayo. Buksan natin naman sa Psalm chapter 40. Okay? Buksan natin sa Psalm chapter 40 sa verse 6. Ang Psalm chapter 40 ay isang Thanksgiving Psalm. Psalm chapter 40 sa verse 6 to 8. Let's look at the slide. Nasabi po dito sa Psalm 40, Thanksgiving Psalm, na mayroong lament portion. Basahin po natin ang mga sinasabi ni David sa verse 6 to 8. Sabi niya sa Panginoon, sacrifice and offering you did not desire, but my ears you have pierced. Burnt offerings and sin offerings you did not require. Then he said, here I am, I have come, it is written about me in the scroll. I desire to do your will, O my God. Your law is within my heart. Wow. Ano nangyari dito? Ito po ay isang awit ng pasasalamat. Nagpapasalamat si David sa lahat ng ginawa ng Diyos sa kanya. Naglalangawan ng pagsusumamo niya sa Diyos sa panahon ng pangangailangan at ginawa ng Diyos sa kanya para siya ay iligtas. Si David po ay gumagamit dito ng servant analogy. Servant analogy. Na makikita natin po yung sa Exodus 21. Napansin niyo ba yun sa scripture? Alright? My ears you have pierced. And there are many angles to this next. There are many angles to this, and you can check an article at my website about this Thanksgiving Psalm. Next. Sabi ni David, dahil sa ginawa mo sa aking Panginoon, higit pa sa hain o handog ang mahalaga kong ibibigay sa iyo. Ang mahalaga doon niya ibibigay ay ang kanyang puso. Malaya akong gumawa ng kahit ano. Pero, ang decision ko ngayon ay ito. Iahain ko ang buong buhay ko sa iyo dahil mahal kita. At papakinggan ko ang bawat mong salita at handa akong sundin ang kahit anong tuntunin na ibigay mo sa akin. Kumbaga si David ay dumaan sa spiritual ear-piercing. Sa Tagalog Bible, aking kinaluluguran, sundin ang inyong kalooban o Diyos ko o ang iyong kautusan ay nasa loob ng aking puso, handog ng puso, ang sinasabi ni David. Servant for life. Parang nagbalagtasan pa siya pagkatapos nitong psalm na to. Pero feeling ni David, binutasan na ng Diyos yung kanyang tenga. Kaya nga, voluntary service for life. Ikaw, butas na ba? Physically. Makakanta mo ba itong awit ni David? David is talking about a holy dedication, a giving of self to the perpetual service of a much-loved Lord. It's symbolized by what? A pierced ear. A pierced ear through the doorpost of God's house, presumably. And it emphasizes a great willingness, a full willingness to hear and obey every instruction and every command of God. Napakagandang larawan ng pagsamba sa Diyos. Amen? Amen. But wait, there's more. Alright? Kung babasahin natin sa New Testament now, lalo na sa Hebrews 10, makikita natin na itong Psalm 40 down Alvin once. Sa Hebrews 10, makikita natin na itong Psalm 40 ay hindi lang tungkol kay David. Ito po ay tungkol sa isang taong parating pa lang. Ang Psalm 40 ay preview, advanced screening, kumbaga, tungkol kay Jesus. So itong Psalm 40 pala, fast forward, Jesus is the perfection and the fulfillment of the dedication of perpetual service that David was only talking about and singing about. Now that we've seen these verses, may take home ba tayo mula sa mga verses na ito? Ngayong gabi, sa unang gabi ng PICC, ano pwede natin baunin o bitbitin mula sa passages na ito? Next slide. There is one principle, mga kapatid, na emphasizing all these verses. From the Hebrew slave in Exodus 21 to David's expression of Psalm 46 and Jesus' example
government by choice. It's a beautiful heart, an exquisite heart that God totally appreciates. A heart of voluntary servitude. Kusang pag-aalipin, magpapaalipin. Some Bible scholars call this self-oblation. Alam niyo sa UP may oblation statue, di ba? Gagayahin ko sana kaya wala akong mga muscles. Imagine nyo na may mga muscles. Yung oblation statue, what is it about? Total self-giving, total surrender, pouring out, offering of oneself. I really believe, next, the Hebrew slave, the heart of David, the heart of Jesus, and today's disciple in the ICOC ought to have one heart. Yung one heart na yun unites us, pang-iisa lang yung puso natin as we move forward. This is crucial, kapatid. This is vital, kapatid, to have an SBC heart. Voluntary servitude, self-offering, individual commitment. Kung wala itong heart na ito, anong mangyayari? Kung wala itong heart na ito, boring ang Christianity. Kasi wala kang pusa, di ba? Hindi ka mag-iisip, di ba? Hindi ka mag-iisip ng pananaw, hindi ka mag-iisip ng bago, hindi mo hahangarin mag-grow, di ba? Hindi ka mangangarap spiritually. Kung wala itong heart na to, ng SBC, no? Pilit ang Christianity mo. Di ba? Ang hirap kumalaw. Nakakatangat, parang paradise. Di ba? Ang sasabihin mo, hindi ko feel. Ang sasabihin na ba? Hindi, feelitin mo. Di ba? But it doesn't work that way. It doesn't work that way. Di ba? I remember when I struggled big time in 1997. I was so insecure. Leader ako, pero feeling ko hindi ako nag-lead. I was hiding sin, purity, I was lost. I was hurting people, critical of the church, critical of those people. Just terrible. Pero alam niyo, pinag-isipan ko, nakita ko, yung inalay ko dati pa, unti-unti kong pinabalik. Yung inalay ko na sa Diyos, dati-dati pa, unti-unti kong inaatin ulit. Kasi parang feeling ko, lugi ako. Kasi ako mali ito eh. Awa ng Diyos. May mga nakatulong sa akin, may mga tao na talagang nagising ako. Pero ayaw natin yung pinipilit tayo. Yun ang feeling ko dati, like almost like a church, parang pinuha ko ng pilit. Lalo pag tumakanda na, di ba? Ayaw natin yung pinipilit, di ba? Di ba? Meron ka lang skill, tapos pinipilit ka pa, di ba? Ayaw natin yun, di ba? Tama na, teka lang, di ba? Pero nakakatakot talaga yung discipleship na pilit. Ayaw natin yung discipleship na pilit. On the other hand, when we have this heart of SBC, pag meron tayong voluntary servitude, when we restore the SBC attitude in our hearts, it will change our lives. Hindi pilit ang Christianity. Hindi boring ang Christianity. Mas magiging united ang church. Para yung awit kanina, one heart. Can you imagine kung yung church, one heart? Can you imagine a church where everyone has a chosen conviction? Not an imposed conviction, but a chosen conviction. Para yung kata kanina, iisa ang puso. Iisa. Ikaw at ako. Can you imagine a kingdom where everyone is a volunteer? Ang saya nun. Ang saya ng kingdom nun. Mas masaya pa sa enchanted kingdom yun. Let me take it deeper. Now, powerful ang itong attitude na to. Kasi, individual discipleship natin ang nakasalalay. And I tell you this, individual discipleship will only make sense when you've given it all up. It doesn't make sense when you're holding something back. It doesn't. I tell you this, pag ikaw ay nag-iisa na, bibigyan ka ng Diyos ng mga pagkakataon para ipakita at ipamalas ang panindigan to ng taos-pusong paglilingkod. Halimbawa, sa opisina, may lalapit sa'yo. Diba? Parang may masamang bakal na lalapit sa'yo. Pare, bago akong racket. Kikita tayo dito. Basta ka na maingay. Sawag na ako mong sasabihin sa misis mo. Tama ka ba? Nakakagat ka ba? May mga kumagat na sa mga disciples, tatanggihan mo yun. You refuse it quickly and clearly kasi SBC ka na. In fact, no, sa trabaho mo, gagalingan mo, hindi ka magpapakatamad, no?
ng Panginoon. Inalay mo ng lahat, pati na ang trabaho mo sa Panginoon. Kaya sa trabaho, magiging maligaya ka, respetado, at kapakipag-pakinabang. O sa mga single sisters naman. Diba? May cute ka dyan sa office. Ang bago! Diba? Mabait naman, nagpapaporma. Diba? Lumalapit sa'yo. Kung ano yung mga sinasabi, nasa limbang ka lahat. Ito mo, grabe. Mabait siya. Bakit? Ay, bakit na siya eh. Diba? Baka sabihin mo pa sa heart mo, bawal sa church namin eh. Pag-usapan nga natin yun, bawal sa church namin. Okay, come on! Bawal sa church namin. Alam mo kung SBC ka, hindi mo sasabihin mo. Hindi mo sasabihin mo. Bawal kasi sa church namin. Para ka sa akin ng church. Di ba? Di ba? Ang sasabihin, sigaw ng puso mo ay, di ba? Ang sigaw ng puso mo, ayaw ko! Ayaw ko kasi hindi sa kilala. Ayaw ko kasi hindi ko alam kung mahal mo lang ang Panginoon. Pag naman mo ang at pinatunayan mo na mahal mo ang Panginoon, saka ka mamahalin. Diba? Kung ano man ang believer, or semi-believer, quasi-believer, diba? Hindi ako sure eh. Diba? Gusto ko yung sigurado. Diba? Yan ang sinasabi ng Biblia. Diba? Kaya kung may cute guy sa office, mga kapatid, ipag-pray mo, ipafast mo, tapos pag nag-study ng Bible, ipagkaloob mo sa Panginoon, baka maging kayo, baka hindi! Pero dahil inalay mo ang lahat, inilay mo na lahat sa Panginoon. At sa mga teens at campus naman. Alam mo ba, SBC powerful. Teens and campus, someday, you will have to have a spiritual identity that's completely your own. If your parents are Christians, great. Awesome, yeah. But whether they're doing well or not spiritually is ultimately not the basis. Nor should it ever be. I mean, they can help. Pero balang araw, here's the challenge. Young people, balang araw, kailangan mong kumalas spiritually. Kailangan may sarili kang panindigan at ang awit ni David, maging awit mo. Hindi pwedeng nakasalali lahat sa mga nakakatanda. And you can be proud of it. SBC! Yeah! SBC ako! Kahit young person ka. Sa mga marriages naman. Imbis na tularan natin yung mundo, di ba paano nag-aaway sa mundo? Pag sa kamunduhan, paano nag-aaway? Nag-aaway sila, pag meron talagang palaging panalo at may talo. Di ba? Pag nag-aaway. Di ba? No? Pero bilang SBC, servants by choice, isinalali natin lahat. How about this mindset? I suggest this to you, marrieds. Because you surrendered everything, how about you focus on surrendering my right to anger and giving my spouse the right to be understood? Anyway, you've given up everything you had, right? And so, pag nagkakainitan na, pag nagkakapunan na, pag masama loob mo, tumatas na ang presyon mo kay darling, no? Kay Mrs., kay Mr., or kay sweetheart, kay tart, ano ba, sweet pie, kay smurf, di ba? Pag nagkakainitan na kayo, dahil na-surrender mo na lang, hindi mo pa surrender yung right to anger mo. Di ba? At sa lahat sa atin na dumaranas ng tukso, lahat tayo ito, lalo sa immorality, singles man o marriage, mas madaling tanggihan ang immorality at adultery. Kung alam mo, inalim mo na lahat sa Diyos. Diba? Kung alam mo sa puso mo na inalim mo, at ginawa mo nga talaga, bakit mo ibibigay ang puri mo sa kahit kanino lang? Bakit mo ipagkakalob ang dangal mo sa ibang tao para sa konting katuwaan o konting panandali ang saya? Bakit mo gagawin? Yung nasasabihin mo sa puso, hindi ko magagawa mo eh. Kasi ipinagkaloob mo na lahat. Ang awit na rin ay tinawid ko. At butas na ang tela ko. So yung mindset ng SBC is really powerful. It matures the church. Can you imagine a church where everyone studies? That's the point. To be faithful as a disciple, you have to have a surrendered heart. All our classes in the next few days are all about this. If you have a heart that's given over totally to the Lord, in any situation, any struggle, any stage or circumstance in your life, be
Lastly, some of us may be thinking, down, does it really matter itong SPC? Does it really matter to have a voluntary heart? No, I'm just one person. Well, bear with me as I close here about a social psychology experiment on conformity, developed by Solomon Asch, a professor at Swarthmore College. And for you psychologists out there, this is a simplification. Down. Sa experiment, simple lang yung tanong. Papakitaan ka ng 3 linya, ang sasabihin sa'yo, ano ang kapareho ng linya, ng linya na nasa kanan? Ang hirap! Diba? Simple lang, diba? Okay. So, alam naman natin yung sagot, diba? Unless kayo. So, yung mga tao, ginather na yun sila. Hindi sila magkakilala. Pinakita kong cards na to. 8 tao involved. Now, pero yung 7, actors. They were told to give the wrong answer. Okay? So, ang test subject lang tayo nasa kanan. Diba? So, imbis na sabihin itong mga to, C. Diba? Kung ano nang sasabihin nilang wrong answer. Diba? So, wrong answer, wrong answer, wrong answer, wrong answer, hanggang sa ikapito, wrong answer. Alam niyo lumabas doon sa experiment? Nagtataka kayo kung nasa kanan, may problema ba ako? Bulim ba ako? May problema ba ako? Nagbubuhan na ba ako dito? Alam niyo, eto ang result sa experiment. Wrong answer. 75% gave the wrong answer. What? Kita natin dito, ganyan ang tao. Natural sa tao na sumabay sa agos ng nakararami. Binago nila yung experiment. Now, this time, 7 actors, pero yung pang-7 actor, sabi lang, bigay mo yung tamang answer. Malinaw naman mata mo, di ba? Bigay mo yung tamang answer. So, wrong answer, wrong answer, wrong answer, wrong answer, wrong answer. Pero yung huli, right answer. Nag-isip pa rin si test subject. At eto ang resulta ng experiment. Ang nangyari, 90% of the time, the subject would stand up and not give in. The subject would give the right answer. It's interesting. Isa lang ang nagsabi, minority, isa lang ang nagsabi ng tama, naudyok pa rin yung subject, test subject, na sundan ang tama at sabihin ang tama. Kahit mas marami yung nasa mali, isang tao lang nagbago, isang tao lang naging matuwid, isang tao lang nagsabi ng tama, isang tao lang nanindigan. Nabago ang pananaw ng taong tinutulungan. So what? One person makes a difference. One person chooses what's right. One person stands up for the right choice. One person becomes influential and powerful. Bakit hindi ba ganon ang ginawa ni Jesus? Hindi ba mula sa isang tao dumami, kaya tayo nagtitipon ngayon? And besides all that, God believes in you. You, as one person, can make a difference. Especially when you've given your heart. So don't think na nag-iisa ka sa isang pamilya. Don't think na nag-iisa ka sa barangay, o sa eskwela, o sa opisina. One person can make a difference. Maniwala ka kapatid, kahit isang tao ka lang, isang disipulo naman, na habang buhay, na maglilingkod sa Kanya, na inalay na ang puso sa Panginoon, meron kang impluwensya, at ang impluwensya yun ay mahalaga. At this time, I'd like everyone who was baptized and restored, baptized or restored, in the last 10 years to please stand up. Everyone who was baptized or restored in the last 10 years, you can please go ahead and stand up. They're awesome. I'll tell you this. The last 10 years have not been easy for the churches in the ICOC. The last 10 years have not been easy for the churches in the Philippines. There's been crisis and hardship and struggles of all sorts in the church. But God is faithful. If you've been baptized in the last 10 years, you stood up for what's right. And you are a testimony that the Lord continues
to work. Yes, sir. And that does it for even when hard times down. Kaya bilang pangwakas sa ating paglalakbay, kung nasaan ka man ngayon, ano man ang nadarama mo ngayon, ano man problema o struggle mo ngayon, o pinilit ka man makapunta dito, salamat na nandito ka. At isa puso natin, ang puso natin puro ng Biblia. Sa Exodus, ang puso ng alipin na minahal ang amo kaya ayaw maging malaya, kundi gustong maglingkod habang buhay. Ang puso ni David sa awit, nakita natin ang puso na hindi lang sakripisyo sa hayop, pero yung tunay na sakripisyo, ang tunay na hain ay ang ating puso at buhay at kaluluwa. Ang puso rin ito ni Jesus na ibinigay ng lahat para sa Panginoon at ibinigay na rin ang lahat para sa atin. Let's take the principle down of voluntary servanthood. Let's be proud to be SBC. I am a disciple. I am a servant by choice. I chose this. Alagad ako, disipulo ko, aakuin ko to at ibibigay ko ang lahat dahil kay Jesucristo. Ang tatak niya ay nasa aking tatak po. Kusang pag-aalipin sa Diyos ay banal, mabuti, makabuluhan,